Master, testingin natin itong bagong baril, yung SATA 100E na pang primer. So ayan, nagmix na tayo, 7:1:2.5 yung mixture niya. So, tirahin na natin.
master, tapos na tayo sa first coating. Flash off lang tayo ng around 3 minutes. So, second coating na tayo. Gawin natin ngayon is close coat na. Mas ano yung, kumbaga mas sinsin yung overlapping natin. Yan. Simulan na natin. Master, tapos na yung trabaho natin. Maganda yung SATA 100B natin. So matipid yung materyales, saka mabilis ang trabaho natin. Kitang-kita naman natin yung evenly coated or talagang dapan-dapa yung primer natin. So magliliyan na lang tayo ng 800, then diretso base coat na tayo. Salamat po sa pagsama ngayon sa akin. So ito po yung gun review natin or gun demonstration natin sa SATA 100B na pang primer gun. So salamat po.